Ayun. So ito yung bagong recruit natin na kaakibat Civicom, taga Nagbandagan, at bigyan natin siya ng pagkakataon para ipakilala yung kanyang sarili. Ako po si Manuel Galisa, sir. Mhm. Sir, ma'am. Okay. Taga Nabandagan West, Lasam, Cagayan. Dito ako sa Zone 5, Lappico. Mhm. Bakit gusto mong sumali sa ating grupo na kaakibat Civicom International? Napanood ko yung programa ng Kaakibat, sir. Maganda naman. Palagi kong pinapanood yung mga programa nyo, yung nagtatanim. Okay Ayun. naman. Mhm. So aware ka ba na ito ay isang uri ng volunteerism at walang bayad, sir? Oh, okay lang, sir. Yun. Kasi maganda yung programa nyo. Mhm. At saka makakuan tayo dito sa bundok, makatulong tayo dito sa nature natin. Yan, tama sir. Ikaw talaga ang hinahanap naming mga kagrupo sir. Sir. Yung hindi naghahanap ng bayad at ang pagtulong sa kapwa at sa ating bayan ang iniisip. So saludo kami sa iyo, Sir Manuel. Salamat, sir.